guys! Good afternoon again. Uh, Pangalawa or pangatlong uh, ginawa, pangatlong video ko na to. Kasi nagbi-video din ako kanina sa expired makeup. Tapos yung box or packaging plastic haul. Tapos ito naman yung last yung expired makeup haul. Yung iba karamihan mga sa Watson or sa Landmark. Hindi naman gano'ng marami guys, pero i-haul ko yung mga expired makeup ko. Nasasayangan ako, pero yung iba expired na talaga, yung iba naman di ko alam anong may expiration date siguro sa mga mga packaging, pero yung iba wala dito. Pero ang alam ko 2018 kasi 2017 ko to yung iba nabili. Kaya yun, katulad nito nabili ko to sa 2016 yung Careline, pero may expired siya after 24 months. So magto 2 years, magto 2 years ngayong 2018, pero di ko alam nung date, walang nakalagay, 24 months lang. Kaya yun, nanghihinayang ako sa iba, pero itatry ko pa rin yung iba kasi yung mga expiration date na may nakalagay talaga, yung example June, ngayon is June 26, example June 26 may expired, or May 26 ganyan, hindi ko na talaga yun itatry. Pero yung mga 2018 lang pero walang month or date nakalagay, pwede ko pa itatry yun. Itatry ko kung okay pa ba, gawin ko ng review or iti-testing ko kung makatiba or hindi. Kaya yun, magsisimula tayo. Ang dami ko ng dalda. So let's begin. Ito yung nauna, Careline Hello Sweetie Eyeshadow and Blush. Alam niyo guys, ang ganda talaga nito. Pigmented pa siya. Tapos mura lang to sa mga nasa 100 plus lang to siguro. Kalimutan ko yung ang pigmented niyan. Ito yung favorite ko, yung frosted yellow or brown, tapos blush. Yan, unang expired makeup haul. Pangalawa, ito naman yung The Professional sa Benefit. Na-expired na to siya noong February. Yeah, kasi nabili ko to noong 2017, mga February or March, mga ganyan. Tapos, yun, expired na talaga to. Tapos, pangatlo guys, isang basis ko lang to nagamit. Sayang talaga to siya guys. Kailan ba yung expiration nito? Nabili ko din to siya 2016 or 2017, pero expired na kasi 12 months lang na yung nakalagay dito. Ay, tika muna. Hindi, parang 2017 ko to siya nabili. 2017 mga October or November. Yeah, pero isang beses ko pa to nagamit. Basta guys, tingnan ka lang sa video kung October last year ba or 2016 ba, kasi may video ako nito yung ginamit ko to pero di ko na to gagamitin kasi hindi siya liquid foundation or blush or illuminating primer makeup base, kaya hindi na maganda tong gamitin. Pero i-review ko to, kung titignan ko din kung maganda, pero di na kasi di ko talaga nagustuhan. Pero guys, to siya, mahal. Sa Watson ko to nabili. Iwan ko kung makikita nyo pa. Maliit dyan. Saan ba yan? Maliit dyan. 699. So 699 pesos siya guys. Nabili ko sa SM Watson. Kaya yun yung pangatlo. Pang-apat, naka-pouch pa sila nitong Beauty and the Beast. Ito na ba? Pang-apat, yung
Ito, alam ko, expired na to. 2016 ko to nabili. Pero kunti lang nagamit ko. Anong tawag yan? Color corrector ba tawag nito? Color corrector. Yan. Ang gaganda ng kulay, guys, oh. Ito, pang pimples. Tapos, haluan mo ng ganyan. Tapos, ito. Yan, ang gaganda ng kulay. Yan yung expired na din. Sa ano ko to nabili? Sa Lazada. Tapos, pang-apat na yun. Pang-lima. Ito yung, meron din ako sa 100 layers of foundation. Milani Conceal Plus Perfecto in 1 Foundation Concealer. Number 4, medium beige. Kaya, yun, may expired siya 12 months din. Expired na talaga siya. Yan siya, Milani. Siguro gawan ko naman ito na review kasi matagal ko to sila nagamit. 1 year ko to sila nagamit. Ita-try ko. I-re-review ko kung naalala ko pa naman. Tapos, pang-lima na ba yun? Pang-anim, yung Advanced Blush Duo Bake. May expired siya. 24 months may expired. Tapos, 2016 ko nabili. So, di ko alam anong, yun nga, sinasabi ko, di ko alam anong months or date. Basta 2018 kasi 2016 ko ito nabili. Wala na yung nito. Ano ba? Yung brush lang ata yun dito. May kasamang Ito blush. Ito blush duo eh. Ano ba to? Blush ba to? Parang pang contour lang to eh. Pero ito blush. Siguro contour and blush. Kasi duo. Yun yung pang-anim. Pang-walo. Ion Skincare Premium Cream to Powder. Last year ko to nabili. Siguro expired. Syempre expired na kasi. Pero ubos na din to. Yan. Hindi naman ubos na ubos. Meron pang siguro ganito dito. Pang 7. Ito talaga matagal ko na ito nagamit. Expiration niya 2018 din. 2016 yung Silitic multi-benefit BB cream. Parang alam ko ito yung pinakaunang ko. Makeup ko. Foundation. BB cream pala siya. Yan yung pang 8 na ba yun? Pang siyam, ito din yung pinakauna kong nabili din. Maybelline New York concealer. Favorite to siya, guys. Yung niya, medium moyen. Yan. Gagawan ko din to ng review. Tapos, pang 10, Watson Fashion 21 Deep Liner. Expired na din to siya. 11. Siyempre, eyebrow gel brown. Walang expiration date. Wala talaga siyang expiration date. Nabili ko to sa, sa Daiso. 1 year ago na din. Hindi ganong mabaho yung niya, amoy. Hindi ganong matapang na chemical yung amoy. Yan yung pang 11 na ata. Hindi sure. Pang 12 tsaka 13. Ito yung Benefit Bright Face Primer Base. 12 months may expired na to siya. Tapos it's potent eye cream benefit. Guys, sayang guys. Ang bango-bango nito, guys. Ito magkasama to silang tatlo. Ito yung kasama silang tatlo. Ito yung primer, ito yung pang foundation, 'di ba? Tapos ito yung pang eye cream.
Guys, di ko pa to nagamit yun. Bangot-bangot talaga niya. Tapos ito, kunti lang din nagamit ko. Di kasi ako mahilig araw-araw mag-makeup. Yung siguro pag, kahit may lakad ako, di gano'n na, basta may lipstick lang ako pa. Basta di lang ako maputla, yun. Okay na sa akin. Yan. Expired na din yan. Pang 14. LOL. LOL. Yan, matagal. 6 months. Expired na talaga. Eyeliner yon. Tapos ito ding Eyedoo Classic Mascara. Wala namang expiration date, pero alam ko 6 months lang din to. Ito. Kaya, yun lang guys. Yun lang lahat guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala na akong kamay. 8, 9, 10. Na rin 1, 2, 3, 4 lang lahat. 14 lang yung expired makeup ko, mga expired. So, yun lang po lahat guys. Sana nag-enjoy kayo sa pag-haul ko na expired makeup haul. Don't forget to like and comment below, and don't forget to subscribe. Comment below kung gusto nyo na i-review ko yung example itong Milani or ganito. I-review ko yung mga na-expired na, kasi syempre nagamit ko na yun. Matagal ko na yung nagamit, kaya may i-review ko. Magagawan ko ng review. Kaya kung interesado kayo, please comment below kung gusto nyo, ha. Bye!